akong maminaw sa inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Every day, I will on in my radio store. I will always listen to your program, Songs Out of Your Life. Ila binagod kong na ako sa sakyanan Dulanday. Yes, and most especially when I'm in a car. Aron dili ko layon sa akong biyahe. That's why I always listen because I'm not going to lazy. That's true. Itago na lang ko sa pangalang John. Just call me John. Pero pwede ko ninyong tawagan og Jan Jan aron mo ratag close. But you can call me Jan Jan. You're close and you're not close to me. Ay lang kayo palabig tira ba kay pulis ko. Yes, I'm a policeman. For your information, Dolanday. Aban taga Tagum City ko. I came from Tagum City. Isapod ko sa dili ganahan ng salidang legal wife. I'm the one. Yes, I can't. I don't like legal wife. Imawayan taga-sawa ng tiradana. Because my wife is Angry Bird. Tasty. Ditiski. Isi mo sa kalagad ng batas. As a law enforcer. Naringkamot yung kumahimong sharpshooter. Yes, I will doing anything because I want to be a sharpshooter. Aron mapuka ng mga rotang elemento. And the bad elements is a die. I will strike anywhere. Mao nag-firing job ko. Kauban akong legal wife nga si Debbie. That's why I always firing Dolanday together with my favorite wife, my legal wife, Debbie. Apan sa wala damang higayon. But, very unexpected, Dolanday. Na ako'y nagkaila sa firing range sa Silver Cup. I met a woman, very beautiful, in a Silver Cup firing range in Pula-Pula Street. O dito na nagsugod. Ang gapnod sa kong And kinabuhi. this is a story of the stagnant of my life. Siyempre, parehan ninyo Dulanday. Mao po na akong weakness, akong kahinaan. Yes, Dolanday, this is my weakness. Okay, nene. And this is Ay, tabu! Wakabina! Damay tulo real para. Mang ikaw mo. Be ako, be. Hindi ako nga. Taka na, be. Sabi mo, pusil mo kasal mo niya. Tayo lang. Hantiran mo mangoy. Alpa mantanan. Sama diay. Ikaw, mau na pag magbinuwang ka ni kanako, labaw pa sa alpa. Ikaw mang bayan. Alphabetikal niya ko, Ano pa isa ka magasinuhot daw? Be, kani be. Piyongan na ako. Piyongan ako. Saman. Natagak ng karton. Natagak ka naman. Talawag. Bakit natagak na? Yawa hantiran mo mangoy. Ay, ito ka mga kita ko sa kanter. Kani ako 40, kani sa tungal 45 dire sabi. Mo talikod pa ako sa babandahan ko na.
Murag bilyar, gibabandahan ako. Nagtalikod ko, pero igotong saluyon ako. Kanang botilya dito, kanang botilya. Talikod mo ka. Talikod ba? Talikod ka, talikod sa. Talikod na ka. Kasahan sa na to, ha? Talikod na ka. Isa ha. Kanang may botilya niya, ha? Sabi ko sa mo na. Buka ganina, pero pinatalikod ka. Banghan, murag tako, banghan. Kana, sige. Sus, kasayo, nana. Yawa, ginawa nga talikod na ka mga. Manay mo na pang magbinuang ka na ko, pang. Gila raway labod ni mo. Ikaw, sir mo, maninuod po ka na yun ba? Ako, dila ba ko ganan magkanang tan-aw kong legal wife? Marami dyan na akong kanyo, di ko ganan sakpan kay kanako, maginahan na ka ni kang Adrian, ganit, di ko ka magmangay na ko ba? Naman, nagunabi, ikaw ba? Ano ba sa ko magkagisuryahan ako na? Ano man, guilty ka dili? O kanang taksa nagmunti ka, gagmay na medyo kayo ng baso na. Galing niya matulog ka po. Nagkora kayo na pang. Ha? Nagkora. Ayaw na ka na sang magbuot mo. Isa. Nagtulog ka taksa na nagmunti ka, ha? Gusto ka tulog ka sa kwan? Ready. Tulog ka sa... Taptapan na ka, ha? Taptapan. Isa na nakabala na. Ayaw. Lili. Tikasan mo ka. Be. Taptapan na kayo mata. Sige, ready na ka? Ready? Pila ka balay mo yun? Isa na kabala na. Isa ka balat. Tulo. Tulo mo po? 3 hits combo. Sige. Kabliton ko na. Ano yan? Pa! Kuya! O sa mana, ha? O sa kitam, ha? Butilya, pabuka butilya. Ha? Kuya! Mang, bilhin na dyan kayo ni mo, mang. Kita ka lang dito sa una. Gawas ta, dito sa gawas. Punta dyan ka. Kita ka ng panel ya, kanang panel. Panel sa soft drinks. Punton ko nagbuak ng ilang kwan niya. Kanang siyo sa kwan. Sigo. Mang, ayaw, mang. Mang, gigawa sa man naman ang... Ano sabi mong gamiton? Kani ako armas. Ang malait ako. Ayaw, mang. Kani bibir malait nga gamay. Kani bibir malait sinako, mang. Ikaw gud mang ba? Anya, dala kanya. Hunat ko ha. Dili sa tong kotse. Mang, ayaw, mang ba? Anya. Tanawa dito, ako bang... Tapos tunga na, pero igo, no? Yun sana ko na pag-igo. Yawa, gini mo, mang, oy. Mauna kung gingon sa imong hapang. Pag magbinuang ka ni ka sa kuwa, may kalalagyan ka. Miga, pila tanan na, Miga? Ay, sir, ikaw man na, sir. Uy! Daga ba digya pa naka-firing din, no? Papa ni bataan niya. Miga, marami kag-pusil, oy. Ano na? Wa pa ganit ka kikablit, naigo na ko nimo. Onsa ko na? Ay, talaga, sir, ba? Jamming man, yung kay ka, sir. Ay, marami kagatok ang kailangan. Amahan sa jamming, ikaw mo ka ng uyuan sa jamming, sir. Kuan ka nang nabakay pangan? Kay wa mo ko kakos yung pangan, god. Aya, sir, uy. Aya. Pila tanan to, Aya. 1,000 lang, sir. Actually, 1,100, pero 1,000 na lang, sir. Uy, kay suki biya ka, sir. Nabakay Sabado din na, Sabado. Sir, duty ka pa, pero pwede mo ko mag-half day nga naman. I-hold yung dati ka. Dahil ka lang, sir, ay. Sir, no. Kuha na lang akong number, sir. Atik-atik pa mang ka. Kami naman cellphone, sir. I-type, sir, Ikaw nila i-touch yung number, di ha? Pero, sir, 0920
Ang! Ay na hindi alam sa mga ka. Wala ba matagtagom sedi? Oo, dali lang kayo. Wala kang ising-ising naman ka. Nakikistorya niya? Ha? Nagkataw? Nakikistorya niya? Gan, text ka. Oh, sir, go! Saan ang sir magpiring? Oh, saan ba sagit-sagit mo? Diyan mo ulo. Huwag ko'y labot. Magsakit-sakit ka na rin. Magsakit-sakit ka naman. Sila nagpakaon sa tuwa? Relax ikaw ba? Ay ko gana na. Maganina na ko din sa gawas ba? Alam nga. Langayan juga kayo. Pati itong imong amigo. Asabot mo nag-bike-bike. Dugay mo kayo kaya naabot. Eh, ikaw ba? Lagot na ito. Lagot na ito yung wata. Langayan juga kayo. Nagkakagapit-apitan. Mukha ganyan mo eh. Tara na. Muli tagtagom ta. Ah, Ngita ikaw naman yun may mga... Ikaw naman yung mga itagbikilin noon rin noon. Ha? Si mukha ganyan mo eh. Wala na langayan kay ka, ha? Yex! Hey, sir. Dali, Argon. Pag mo text ganyan mong madam si mo, Ano na, sir? Ina ha. Ina nga nagsabay ta. Ina ang ipatawag ko ni Kernel, ha? Okay, sir. Copy that. Uy, sir, thank you guys. Ang nindot kayo dito sa samal, sir ba? Sir. Wala ko sinsilya, sir. Pinamatag 20 na, sir. Pet kung Oo, sir. oo. Sige na. Sa. Upat ka. Palag ka? Sir, ay. Boy, alam ron, ha? Ano sa? Wala eh. Ayun ko, pag mutay sa pala, minog ka, banta. Isugo. Ana. Sir, thank you kay Sir Ana. Enjoy ko na sir ba? Nindot siya kayo ang place, sir. Mahal mo na yung date order, sir, no? Okay na no, ikaw ba? Mas may mandari kay gawas sa tago, layo. Di kita mapasan dari. Ano na sir? Hadong di kang asawa? Wala siguro ba mong asawa, sir? Bruhakig nang. Tingnan mong asawa, sir, ka nang suday, panudlay po pag may time. Gambang, sabihin na nagaragot. Paano ba? Uy, isa. Si Kernel na to? Isa. Diyan lang sa ka ha. Pag selfie lang sa kanya kay ulo sa na akong CEO ba na Dre ha? Diyan ka ha? Lagi. Maniid ko. Nasi kaubang nga batanon nga lalaki. Abi ko di madoy. Oh. Ako'y may makagulit si mo. Hindi ko kabuhay ko. Sisa, marap manig ka ng kuwan. Lagi. Kailan mo ko ng bataan niyang sabay, marap manig ka itong apply pagka-polis. Lagi goy. Maulog yun eh. Gusto mo Marap na rin ang apply nga mo, apply sa kuwa Gusto mo. magkaka nga mahimagag pulis. Lagi sir, kasi mo ito apply police sir. O sige, ako'y bahala Sige, din mo. gini. Ako'y bahala din mo mga pulis ka, pero ikaw mo yung bahala na ko po, ha? Ang dami nagkikapikap ng isa sa paa sa batanon. May maunhan ko ni siya. Sir! Uy! Uy, John. Ay, Namalay ka sir. John, ha? Ikaw, ha? Nakaikauban nga babae na rin. Klaro tayo. Ikaw sir, nakikawaman nga lalaki. Ayaw sama diha. Ayaw. Malo ba yung kasi ko? Imo manggunggo nun. Imo manggunggo. Mauganit sir. Wala tayo bulang bugay sir. Okay lang naman sir?
Ayaw, okay ram ng goy-goy, okay ram na ang goy. Okay ram na si mga goy. Ay, okay ka, sir. Bisan pag mag-rap ako. Ay, ginikantag ka tong smooth ba? Ikaw to? Ikaw to? Just like the ocean. Ikaw to kanta? Ako to. Ako to, sir. Sige na, be. Just like the ocean. Under the moon. Mau jud lagi din. Mau jud ni. Ocean God. Kita ko ani nag... Sir, kaya ko ani bataan ni nagabadipit ni sa una. Nagbadipit ni sa una ko ni. Oo, tawa na ako na siya gikon. Okay, mga na siya. Nagsabay pa kung big-jay man niya ko. Masingkaw naman yun. Ayaw pala big ko. Sir, masingkaw ka na, sir. Sir, dali sa ako, sir. Sige. Sir, atong sekreto ba? Ayaw, basta ako gani mong kauban. Ayaw sa ba ito papaspisin. Yung na, sir, nga, ipatawag ko ni mo, ha? Automatic rifle, sulit, bazooka. Bagoy, in my face na, in my face. Sir! Langga. Saan langga? Sir, ba? Dugay kay ka dito. Jadi na kay... Nanawag ang usawa. Di ka. Di na dyan kayo, ha? Kaya na, sir. Uy! Ganit lang kayo, ha? Hello, ma'am. Alo, Ma'am, asa man ka? naami sa Samal, ma'am. Ako na magsamal. Si Colonel na rin nagpatawag sa meeting. Okay. Di, nangutan na kayo mo rin ko, magulapulbaan ko na masigurado ka nga sasamal ka. Sigurado? Di, ay sa mga, akong patingugo si Colonel, mga. Sir! Uy! Kadungog ka to? Nakadungog ko. Sige, bye. Sige, ayaw na, mga. Okay na ka? Kung sir, bang ganahan ka na kung kwan, sir? Tawag na lang kung kwan, sir, oy. Pero ginatawag di ko na lang lang. Kitikit. Tanawa, sir. Tupis ka, sir. Selfie. Waluya, mga baling kagasog lawas. Kung sir, nakita to sa una sa kuan ka ng Christmas party, hindi kay ka mamansin. Ang lang na mo kay kilot sa to, maulaw man ta. Okay na to, sir. Karon kay ikaw naman. Ay, kasinog ni bataan eh. Ako naman nagsaging binangay ni. Tara na, sir. Let's go. Kandi pogi king laban ni Ron. Kandi. Mang, ibalin na sa legal wife, Mang. Ha? Ano kayo, gwapo na biya kayong legal wife, Ron. Kung yan na kayo, saan na siya eh? Nagkuhan pa ganita. Ano mang di ba ka matanawon mo legal wife? Unsa? Ha? Ano di ba kayo matanawon legal wife? Unya na kayo nagtanaw ko sa GFC. Ni mo dali ra kayo bilang legal wife pag-advertise si Balin din mo na dayon. Nanaw. Kandi, gwapo na kayo awayan. Balin sa legal wife, pakimutanong ko legal wife. Nagsubaybay biya ko, anak. Subukan gida ng legal wife po eh. Tail of the tape for this flyweight championship fight. The champion. Ayun, sige, Kwan. Dalihan pa, kaya sugod na biya ito. Nagkita ko sa silingan. Dito na na ikatanaw. Saan pagsunod ako ito, kaya lang hiro. Bahala ka na ba sa matanaw kong GFC? Gusto mo talaga kung legal wife mo naman, makarelate ka? Sige, Relate ka, Dili. This is Ano na? the main event. Ibalhin na ba? Ay, sa ba nagsugod na ako sa mukha? Ano di ko nagsugod? Nagsugod na po legal wife ito. Ako ba? Nag-late ako. John Ryerson. Mura bin ako likod rin balay ha. Unya pag kumanan di ko rin matanahon anak. Mike Bell and Wade. Bang! When the Sa action mukha, begins, gini mo eh. Gusto ka dyan? Gusto ka makaway ta? Gusto mo yung matanahon na lang ha? Sige naman sinong bagay. Legal wife, legal wife. O dumog ko naman day. Legal wife naman ito yung dumog yapon. Ha?
Ayun, sa mukay. Tama ito ginugong ito, ginugong kinasakpan man ito niya itong kuan. Yang babae. Sa mukay. Sa mukay, yun. Sa manjog ka. Bali, hindi mo na nilagay. Gubuong mga TV ron. Tanaw ko nindot kay si Kono, Ronel Kid Patara. O si Michael Plus Kaligo. Wag ilabot, anak nila, wag ilabot. Kanya may Bali na ba? ikaw na tanaw niya, oh. Matuog na lang. Mao na. Ubalik kong tanaw, kadi ko ka na mo talaga kurausa. Nag-wild naman eh. Ang ganda? Ubalik kong tanaw, kadi ko ka na mo talaga kurausa. Yung mo tanaw niya ka. Buta ka nga nang imo mo na may naman yun. Nanahon ako ni Mara, nanahon ako ni pagtubag ron, anak ka, kaya makarit, ka. Kaya makarit, man siguro ka na. Sige, bali na, kayo talaga kasugod na to. Bahala ka na, matuog na ko. Hoy! Ba! Andam na dre mong kape, dare mong kape dre, Alam mo, iyagin naman ito yung blood kape. Siyempre, sa'yo ko kikula mata ko, naligo ko. Makailis naman ka rin, to. Jogging ka? Sino jogging? Uba ka din mo, magpahiring. Ay, tama, schedule mo na firing. Ako kay tong gidala tong imong gihatag sa kuang nga kuan diha, kanang 3510. Ako na mo itong kilibyan ni mong Glock 10 ni mo. Mao ba? Pero mang, basig dili ko ka-firing nun, mang. Sige, pwede na ning revolver pang, no? Kaya kung pag primerong kablit ni mo, hindi mo buto. Hindi mo buto, ikaduha ni, buto naman yun eh. Ay, ikaw ba? Wala pa rin bahala pa. Madimunyuhan, gani kayo mo manang itiyon-tiyon sa kuwang bilangan. Guilty man siguro ka, nga namang madlog magagmatiunan ka. Ha? Di, ang Sa pagkagilty. pelikula ka nga tiunan pa mang ganit, di mang ganit na madlog. Di man na tinuli lang baril sa mga pelikula. Ang pagkagilty yung ang tinulay na ikaw ba? Mukha gini mo eh. Di lang kayo mo ba lang ko, kanina sakto kayo niya. Angela? Take good care of mommy, ha? Dili kay basig dili ko madalig firing kay nagpatawag si ka na meeting na pud. Operation. Mao ba? Sige, ayaw biya dito pang, ayaw pang. Mato na ko. Mato na ka di ay. Huwag siya kabaw nga kung tracking ang iyang non-stop tracking ang iyang cellphone. Masakmal lagi ako anak ko. Ano na to? Asa juga mo ato pa nga naman. Kasi paturato na rin sa dagat. Isa na lang yun. Pero si mo, ate, shoot tanan. Sir, no! Sa tabi. Shoot diri! Oh, ago'y kagilo! Grabe, pakispi! Pikas-pikas para dili mabungol! Ikaw, kiss mo. Madami. Excuse na mo ko sa kadali, ha? Hello, ma'am? Ma'am? Hello. Oh,
Asa mo karon? Nag-firing ka, no? Ha? Wala lagi nag-meeting mi ni Colonel. Ano ba? Nag-meeting mi, wala ko nag-firing. Lagi dia, murag na lagi nagpaka-paka dia. Asa? Butong-butong ang man. Ha? Sagod. Taka naman ka, oy. So, karon, oh. Ha? Naami diri sa kampo. Di pwede mag-firing diri. Pero nag-firing ka karon. Wala lagi. Ampo, dito sa pula-pula. Wala lagi ko na to sa pula-pula, dito sa may silver cup. Wala lagi ko ni Anto. Kay ko ni Anto, ko dito, gikuyog ng dati ka. Mo bitong wata ka pakuyuga karon kay dili pwede kay na sige Colonel na may meeting. Mo, mamayo kay wadyo ka na, wala ka na makak sa kung ano. Wala, uy, mamakakutan mo. Wadyo kay, kalagi, siguraduhan kit nga ka na makakha kay. Para watay problema, ha? Wala lagi. Ikaw no, nanasag ka ba? Bantay na juga. Dagan kag istorya, gamay lagi kong istorya nimo, dagan kag istorya. Bantay lang juga ni guli yun niya kaligo dahan, ha? Siguraduhan yun, siguraduhan yun. Dagan na, ha? Salamat magilimpyuhan naman ni Pusel. Ato na ko? Ha? Mag-firing na ko. Hindi mo ko ni mo pa banonog mag-firing ka. So na, banon ko ni mo permig yun. Pero naglibog, nagduda na ko ni mo kay Dili, humot na ba siya ito kag-firing range nga. Hindi mo ako magyapong kag-pulbural pag-abot dito. Hindi. Ay, ikaw ba? Hindi ko madudahon na kayo ka ba? Wala naman ko madudahon. Kaya ang kuha ko siyempre, nakita mo ko na ko ng legal wife nga. Nagkagay mga alipay, mga bana. Napod na pa. Imo na po na. Ikaw ba? Salida naman. Ay mo mo i-con sa Pero hindi na tinood na. Hindi na tinood na itabo na. Salida naman na, salida naman na. Umabilag salida na. Kinahin mo tinood nga itabo. Ha? Ikaw, no? Kulang lang juga sa kasaba. Sobra na kayo ko din sa kasagan niyo. Sobra na kasa. Na ikaw na. Ayaw ko ka na nakapang. Wala. Sige, Ako sige. na, banon ko ni mo. Karon dito mo banon. Sige, ane ha, para di ka malain. Okay, di ko mag-firing ron. Bili na ko ng baril, ha? Di ko mag-firing. Okay, dito na lang kong kuhan ron, barak. So, dito kong kampo, ha? Okay, di na ka magduda, ha? Sige, ikaw. Okay na mo. Okay ra kayo na nako. Di ba, para wala duda. Bakit di ko gusto nga duda-dudahan ko. Kabalo nga pero niyang ato dito. Kabalo ko nga nag-firing siya. Lain mo gugay na nga duda-dudahan ta. Kung tinaroman ta sa tong... Lagi pang, sige pang ayaw dito pang Sige na. Wala ka na makak na ako. Sige ka Ano na. mamakagod-agod? Masakpan nagyapang anak ko. Ano mo? Huwag yan ihalok. Dito naglakaw. Case ko, Mang Bay. Away na, layo na kayo na nakasasakyanan. Anak ka. Ay, nagbalik na lang, ha? Masakpan nagyasundan. Masakpan na magyapang anak ko. Klaro kayo. Padong siya gano. Pula-pula street. Klaro kayo. Klaro na. Naayang kutsi sa gawas. Magurusya sa padrisat pang naman ay groserihan dire sa mga ano man budiga igang kayo. Tawagan ako. So mga secure dire nga man mga mga security supervisor. Tawagan ako. Niya na. Ayun siya wa siya nag-firing. Kasi kabalo nga atbang ko sa silver cup ka. Pa siya kabalo yun nga atbang ragib ko sa silver cup nga naigroserihan. Hello. Hello. Asa man ka karon? Nana kasi niyang opisina pang? Hello. Nana kasi mga opisina pang? Oo. Na ako dari sa office na ko'y gitiwas. Ano mo ba? Ako dari sa barracks. Ano ka sa baras di ay? Oo, na ko'y gitiwas. Mayo kay kugihan na gini mo pang oyo wala ka nagbinuang na ko pang no. Wala, oy. Nag-firing ka di ha?
Wala, lagi ko sa barracks, wala ko ka-firing ron. Wala, ganito nagsabay kay di ko mag-firing. Mao ba? Hmm. Asa man mo sakyanan karon? Ha? Naman diri. Ano din mo sakyanan? Naman lagi diri sa atbang sa kwan lagi, kanang silver cup. Naman lagi sa pula-pula street lagi mo sakyanan. Nag-firing ka no? Wala, ako anang tao akong gisugo diha, nagpapalit kong bala. Mao ba? Oo. Asa man ka? Na ako sa barracks, ang sakyanan wa magoy patrol, pagamit na ko sa akong tao para sa nalay mo ko magbala para firing na to sunod semana, diretso na ta. Dahil sige pang, baga buutan na gini mo nga pagkapulis pang oy. Nga pagkabana. Sige. Asa di karon mang? Ano ba naman ka na akong sakyanan dyan sa may pulpul? Ako diri sa kwan, balay ra, naglakaw-lakaw ko, balay. Ito may nagingunin mo na akong sakyanan diha. Nag-text na ko. Imong amiga. Mga amiga na ko, balong lang mga amiga, mga lagan ko na kayo. Sige. Mga budas, beda niya, dalapita. Sige na bang. Sige pang, buta na gini mo pang, oy, narinig ka opisina pang no. Wala ka lang binuang pang no. Mamatay man, wa jugurog binuang, ha? Saan? Mamatay man. Kasi mamatay. Basta na mamatay, wag sa ako. Wag ko nagbinuang. Mao ba? Sige, bye-bye, ma. Sige. I love you, ma. I love you. Sige pang. I love you, mahal ko. Sige good. Wala. Sige ma. Apang di ay. Natikot yung kay kaanan yun siguro yung mga polis yun siguro. Nigawa siya. Sir, malain talaga siya! Malaki na gini mo nga Andre nga binuhi ng tawhanan ni. Tara na. Sakay na din sa kwan. Naglagot na ko. You're under arrest. Drop your gun and put your hands on your shoulder. Wala ginay ka nag-firing, no? Wala ginay ka nag-firing. Wala bitaw ng firing. Wala ginay ka nag-firing. Pero nakagipabutahan dire. Sir, gusto pa na sir. Dire. Ayaw mang, tama namang. Kita ka niya kung ibinbin ako. Kung sa pabutuhan ka rin si mong ba, ha? Bang, ay magbubuto na, mang. Ayaw mang. Ikaw. Mabubuto na. Kunya bubuton eh. Ano na kumubuton eh? Kabalo kami ng libuton ito. Hindi mo anak ka. Tama namang, maluhi ka mang. Oy, haluoy ka na ko. Dari. Maluhi ka mang, tama namang. Pastilan ninyo. Pastilan mo rin. Asa, nagpaon ka. Mang, tama namang. Kontrosa ka. Ay, agad. Doon ka, siliga ko na pa ikaw. Ikaw akong bala ko na. Ulitin ko para siya masagpan. Ay, blikay kang ikaw na pasagpagan. Wow, dahil ko kung mabutan asa sa kong baril, be. Ayaw mang. Mabutan. Ayaw mang. Kakaran! Wala na kayo cellphone! Lukan ka naman lawa! Di na ka pwede mag-firing, wala na kayo Pwede nga cellphone. ako mag-firing, Dili pwede. mabanga ko. Maguban-uban ko kung mag-firing man, muuban ko. Mang, Kung duty ka, muuban ko. Ako ihato ni mo, wala'y sakyanan. Ang sakyanan ni mo, dili na sa kuha. Sabi mo lang kung dili ka magbinuwag sa kuha, tawana ka. Bato na din ka mo talang legal wife, kaya makarelate na ikang dako. wala lagi ko nagbinuwag. Usa rin ako nakita dahil, usa rin eh. Ha? May pinagpapambuang ka, kay makasabot pa ko ni mo anak. Wala lagi. Dati sa kali ko, tingin ko sa ko. O, nalagin sa nahin ko, na. Ako si Kusang, ikaw, uyu. Kumong-kumong ka, Ramini. Kumong-kumong ka. Sa tigit na lubusang maintindihan, aaminin ko ang pagbabago.
kay ko Dulanday. Maro pa rin kaya ko asawa kay gibutang tracking akong cellphone. May palagi takla akong cellphone kaya di pa matrap. Karon wa na ginoon ko yung cellphone. Sige lang ko daladalag radyo ani. Kit-kit na lang tirada. Pagkapaita. Kaman sa mong pangitabo, wanagin mi nagkita ni Aya. Labig kabunog siyang naong gikulata sa asawa. Pero karon okay na mi. Pagpairing ko, sabay na gina siya. Ay, bulabog ba? Dulanday, salamat kayo kung mahatagan man ugaling ninyo kinabuhi ng akong suwat. Pasalamat lang kong daan. Patukar na lang among team song atong gikasal mi sa asawa. Hantod sunod di gayon, gikan sa Tagum City. Inyong suwat magtatampo. John.